Good morning, world. Siguro may sunog sa malapit. Dahil may mga abo, yung mga grass na nasunog. Tapos, ito pa marami. Tapos, ang pool puno. Kababakyum lang ito kahapon. Ay, coffee filter lang. Very clear. Ngayon, ang daming, kung makita nyo. Ang daming abo. Yung mga sunog na grass. Ay. Ayan yung iba na nandun na sa ilalim, babacuumin na naman. Pero hindi tayo nagre-reklamo, at least hindi grass lang na yung nasunog, hindi bahay. Siguro. Wala naman akong naamoy kahapon. Pero so hindi ko alam kung saan galing yun. Magdadamo tayo, guys. Dahil aswang na sila. Look, aswang. Puno na ng tumubo na. Pagandahin natin. Anong ginagawa mo? Dinidiretso ko lang tong pako. Ha? Dinidiretso ko lang. Para? Di for the future. Pwede ka naman bumili ng pako. Ha? Pwede ka naman bumili ng pako. Ba't bibili pa ako Hinto pa ako sa tindahan. Ano ba yan? Ano to? Special Yung pako? pang semento, oo. Dun sa sa parol. Ayan, nakababa na ito, parolo. Yung parol mo nasa ibabaw ng basura, nakala nila tatapon mo. Hindi. Naalis nila na yung Hindi, parol dito. ibinaba ko lang para Kala ko pinatapon mo na. Hindi Napakaayos ni Farmer Boy. Parang bago pag ginamit mo sa sa susunod na Pasko. Nagre-ready na siya sa sunod na Pasko, guys. Nililinis siya parol niya. Itong cord, kailangan mapunasan. Kasan mo, hindi nila marinig. Tsaka itong cord para mapunasan.
Kasi malapit na Pasko. Di Yung ba? sa taas, anong aalisin mo dyan? Wala na, hindi ko na alisin. Hindi mo naalisin? Okay lang. Nasa ano naman eh, secure naman siya. Lalo pa yung si, Eiffel Tower. Diyan na lang siya. Oo. Kasi si Eiffel Tower, kahit hindi Pasko, magagamit mo yan. Pwede mong i-on. Pwede mong i-on. Eh, yung star, Gusto mong anytime na sumpungan mo lang na gamitin, na iyon mo. May okasyon, gusto mong gamitin, iyon mo. You know? para madali kang mahanap ng bisita mo. Yung pa isa, landmark. Yung mga Grab na nagde-deliver ng food. Pag pumasok sila sa gate, tapos sasabihin nila kung saan sila pupunta, sabi ng mga security daw sa kanila. Paano daw, paano? Doon sa may Eiffel Tower. Sabi ng security. Ayan. Kailangan pag ginamit mo next time, malinis na, di ba? Okay na, ikakabit mo na lang. Pag hindi mo ingatan ganyan, parang ano lang yan, parang damit, pag hindi mo nilaban, madaling masira, madaling magapok. Gapok, tama, gapok. Sa amin, gabok. Gapok. Yung magiging ano siya, yung Madaling masira. Gabok. yeah. Kaya kailangan yan. Ayan, ganyan lang naman simple, di ba? Mag-i-spend ka lang ng a little bit time. Ngayon, doon sa mga walang panahon, ayun. Sorry. Pero dapat yan pinag-aaksaya ng panahon. Ang hina ng boses mo. Pero dapat yan pinag-aaksaya ng panahon. Ayan, diba? Simple lang. Ano sabi mo? Dahil nagdamo ako, anong gagawin mo? Pakakainin kita ga. Saan? McDonald's. Kala ko sa David's. Ba't mo natawa ka? Ikaw naman. Gusto ko sa David's. Ano na yun? Next time na yun. Ay, next time. Last time you said next time Hindi, too. pagka naglinis ka ng bahay. Eh, kalilinis ko lang ng bahay. Kaya nga pinakain kita sa diba, sa Manam. Yung David. I know, pero yung David. Ang David sa yun? Pag sa susunod na linis mo. Ay. Ang kanyo, parang bago, diba? Oo. Shiny pa yung plastic. Oo. Kailangan lang talaga iniingatan ng mga gamit. Hindi yung para lang yung para lang gagamitin mo. Paggagamit, wala na. Kailangan nililinis. Ayan. Para pag para next time na ginamit mo, ready to use. Di Si ba? Sky, nagtatawag. Ay, hindi namin siya mapalabas kasi nandito kami guys sa labas. Kung doon kami sa may porch, pwede lang. Nandun siya sa lugar. Otherwise, kung saan siya pupunta dito. Nagtatawag siya. Alam niya nandito kami Tapos siya nandun sa loob ng bahay. Nagtatawag siya. Nandun siya sa condo niya. Buti pa siya may kondo. Kaya yung pako, dinidiretso ko kanina. Oh. Kasi, in the future needs, may may purpose yun. Oh. Kaya sabi Ayan, na, si Sky. Nagtatawag. Sky! It's okay, we're here! hindi nga yung yung biglang kailangan mo. True. Kailangan mo. Kaysa Tapos, tatakbo ka pa. tatakbo ka pa sa hardware. Hindi, iba yung meron ka ng dudukutin. Yun yung merong para kang inipon. Nag-ipon ka ng pera. Para pagka yung biglang kailangan, meron kang dudukutin. Ganon ang dapat sa tao. Diba? Yes. Hindi yung tapon lang ng tapon. Katulad nun, dapat yun, itatapon mo na. No. I won't. Hindi ko siya itatapon. Dahil kasi iniisip ko, in the future needs, magagamit ko siya. Yun. Ayan, See? Ay, nahulog si basahan. Okay.
punta kami guys ng McDo. Wala pa kaming breakfast, yun ang brunch namin. Magta-tricycle lang kami. Pwede dyan to. Ay. Pati yung sandalan mo. Yay! Nandito na tayo sa McDo! Let's eat! Ay, meron palang ano. Ano? Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got. Na tayo guys! Ayan ang aking kuko! Yuhu! Kuko na ng tao! Tapos na tayong magpa-manicure, pedicure guys. Ito, bumili ako ng banana Q, 2 stick, at saka 4 na lumpiang gulay, 110 pesos. Natikman na namin yan dyan, masarap. Guys, sino ang naglalaway? Namimiss ang banana Q. Kain tayo guys. Waterboy naman tayo ngayon. Waterboy na naman ngayon. Let's eat! Ito guys ang aming binili kanina dun sa binibilhan namin ng ng Banana Q. banana Q. 10 pesos lang yata ito guys ang isa. Yung banana Q 30 pesos ang isa. Kaya 110 lahat. Mura lang, di ba? Tapos yung sausawan nila maasim. Last time di masyado maasim. Ito ngayon maasim. Gusto ko. Tapos meron tayong chicken corn soup. Sarap. Lagyan ko itlog. Kasi hindi siya nag-itlog kanina. Nahanap niya. Kain tayo, guys! Ano, sarap? Kain tayo!